Court number 1. Kita yun yung bandera natin. Kaya kami. Panalo naman. Panalo kayo ba? Huwag nyo naman kami pressurein naman. Pag-cheer na lang. Makakain ko palang pa. Oo nga, pinami-pressure kayo eh. Hi vlog. Hi vlog. Sige lang. Naka-live ba yan? Live ba yan? Hindi, sa YouTube mamaya. Ay, ba't ka naman sobrang pagod? Court number 3. Alexis and RB versus Coach Don and Coach Jace. Coach number 3, Alexis and RB versus Don and Jace. Wala mo yung Dapat switch word ko na kayo sa dapat na ilo dapat sa ito pa mo. Ano ba ito? Hachi? mamaya. Tubig kasi marami. May nakutubig po kayo dyan. Eh, sa ako mag-hito rin ang bad tsaka po. Mas magaling. Pero yung powder kayo. Kaya kung nagtasa kayo ng ano, hindi ka. Ano yung sinabuko sila? Hindi mo naman ito. Wala dami itong binigay na rin. Kasi napasik ko. Wala rin. Naman yan. Okay na sting ball. Kalaunan na may nakitang video. Reward out. Ano, electrolytes ka. Parang useful. Na ano siya, super stage. Pero pag talagang grabe na pulitan, electrolytes siya. Wala rin! Balik yan tayo. It's okay! Wala rin! It's okay. It's okay. Iyak din yun. Dochi! Kaya nga, hindi ko nagdalang tawid. Nag-sinaga ako talaga video ko na po na. Nakapaglaro na. Mamaya record po natin sa inyo. Huwag mo sila baka talaga yung mga sinyahan. Hindi, parang may souvenir. For memories yung ano. Kaya sa channel mo eh.
Baka mamaya meron kayong masa na lifetime na dito, di ba? Sa bright side naman. Out of 35 pwede sa lahat. Hindi, team mo nga eh. Miss Manilo, tapos ginanon niya. Ay, wala na. Tapos nag-net. Ay, O kaya, di ba? Sabi nga nila, if it's not documented, it did not happen. Oo, kuya. May memories dapat kayo. Oo, kuya. Dati Walang maniniwala. video sa YouTube eh. Kaya yun yung reason kung kaya. Yung channel to personal para tayo. Pati, hindi na kasi badminton. Mostly badminton naglalaro. Pero yung ginagawa ko, motovlog rin ako na hindi ako sasalita. Kasi yung pinapakita ko lang sila ng Angeles. Para siguro kay years from now, makikita ko, ganitong lugar, nag-giving na kasi tingnan niyo sa YouTube ay malay na buildings. Ay, wala na po ngayon na. Kasi may mag-comment mga ibang mga tao, pati na gusto nyo. Parang kaya. Nag-away yun. Totoo yun. Lagi din yung kapatid ko. Hindi pa. Naglalaro din kuya? Eh, kasi malo. Pag nagsangga kami nun, pag nagsangga kami nun, Nag-away kayo. nag-away kami. Yung palo ko, ganun rin yung palo. Kaya nag-agawa kami. Paras kayo galaw. Pagka nanahimik ng court, alam mo na yun. Hindi mag-pressure na. Alam mo na yun. May tinapag yung kayo sila doon.